Welcome kaamag. Please subscribe my YouTube channel at suportahan po natin ang mga Pinoy vloggers. Maraming salamat! Welcome back kagaya po ng naipangako ko sa mga nauna kong video. Ito po yung yung update ko sa paraan ng paggawa ng substrate para sa ating Volvariella mushroom or kabuteng saging. Sana po panoorin nyo mga kaamag at sana po magustuhan nyo at may matutunan po kayo. Hanggang sa dulo po ng video mga kaamag. Salamat po.